What's up guys? Welcome back to my channel. How you guys doing? Alright, another day, another beautiful day. Alright, so today it's kind of windy day. We're going to a cruise with our car group. Our car group is called Autocraft LV. So shout out sa Autocraft sa Pilipinas na. So ngayon nagkayaan ng grupo mag-cruise sa Las Vegas trip. Kasi nga maluwag, makapag-picture. So sasama tayo ngayon. Magsunod tayo sa kanila. Makita niya yung mga kotse natin dito, yung mga kagrupo natin. Makita niya yung mga kotse nila. Medyo mahangin, so pasensya na ulit sa wind noise. Pero enjoy lang tayo, okay? Sige, update ko kayo pag nasa meeting place na tayo, alright? Okay. So guys, malapit na tayo sa meetup place. Dito tayo sa gas station dito sa simula ng Las Vegas dito. Ay, mga grupo natin nandun na. Okay, ladies, sakta na sila. Sabi pa tayo. Sila, no? Pwede. Mahangin ah, sarap panahon ah. So yan, dito na yung mga kasama natin, no? Pwede. Papa na lang, papa. O, papa, sige. What's up, boys? What is that? Oh, air. Okay. Say hi. And it was a puppy. There you go. What's up? That's What's up? like the, There you go. What's up? okay, so yeah, so now she's Pwede. 8 months. What's this? What's So yun, let's start na lang, ano. Alis na kami dito sa meeting place. Start na kami mag-cruise. Dito lang, pababa lang ng Las Vegas Boulevard. What's up guys? Uy! Kaya na ba? What's up bro? Kaya na ba mo yan? Sakto lang ko yung Ay naman ba yung bagong laruan? ganda yan kuya nga.
Yung ano eh, PCX. Ano tawag dyan kuya? PCX. PCX? Ilang cc yan kuya? 125, 150. 125. 150? 150. Pag ako nakasakay doon, Yan. pwede na pagsakay eh. Bagay oh, bagay na bagay kuya. Yung maganda rin dito, pag binili mo, may kasamang charger. May kasama charger. Kasamang charger doon. Built-in. Okay yan na. Diba? Tapos side mirror yan, na-fold. Okay. Diba? Okay yan na. Alam mo, kotse lang ng fold. Pati ito ng fold. Ha? Yan. Pag nag-split lane ka, sa remote. Tatama, yan. Ito mama. Ano to eh, limited edition. So ito mo, bright. Bright yung seat. Ha? Meron mga option yan eh, merong Recaro. Sir, huwag niyo pakalapit sir. Okay sir. Huwag pakalapit. I-picture ako lang, hindi ko naman edit to eh. Hoy, Dad, may nakalimutan ka, gago. May nakalimutan ka, gago. So, nagbabike, oh. So yun guys, hanap tayo ng ibang spot, no? Ito yung mga tropa natin dito. Graffiti wall. Alright guys, so tapos na tayo mag picture. Ngayon babalik tayo sa Las Vegas sign. Pakita ko sa inyo yung famous na Las Vegas sign. Okay, kung magkukross ulit tayo pabalik ng strip. Ayun o, ganda ng truck ni kuya o. Alright. Sino ka?
So welcome back guys. Dito na tayo sa last stop natin ngayon gabi. Okay, dito sa famous sign ng Las Vegas. So yung welcome to Las Vegas sign, ito yun. Alright, so papakita ko sa inyo kung ano itsura nya. Dito marami nagpipictures and all that. Sikat to, iconic tong sign na to. So yun, so pag dito, pagka first time mo sa Las Vegas, hindi ka pwedeng hindi pupunta rito sa Las Vegas sign na to. Okay, so yan, napasyal ko na kayo. Tutunin ko na yung vlog dito after nito, uwi na rin. Okay, so after dito, uwi na rin. Alright, so kung bago kayo dito sa channel ko, please like, share, subscribe na lang kayo sa channel, and then hit that notification bell para updated kayo sa mga adventures natin dito sa Las Vegas. Okay, marami pa to. Just like what I said to the last vlog, we're just starting, sisimula pa lang tayo. So subscribe na kayo mga guys. Alright, stay safe.